Now, continuation ng God's Prophetic Program. Ang topic natin ngayon ay Israel Scattered na nangyari 994 BC. So, anak ni David na si Solomon, siya yung naghari o nagrule kasunod ni David. At ang kaharian ni Solomon ay naging isang magnificent kingdom. So sa tuktok ng kanyang glory, yung glory ni Solomon, ito ang naging picture o type ng kingdom reign o paghahari ng anak ng Diyos. Okay? Ang paghahari ng Panginoong Hesus dito sa lupa. At pakinggan natin yung 1 Kings chapter 10 verses 23 to 25. So King Solomon exceeded all the kings of the earth for riches and for wisdom. And all the earth sought to Solomon to hear his wisdom which God had put in his heart. And they brought every man his present, vessels of silver and vessels of gold, and garments and armor and spices, horses and mules, a rate year by year. Okay. So ganun din sa 2 Chronicles chapter 9 verses 13 to 14 at sa 22 verses 22 to 24. Pakinggan natin. Now the weight of gold that came to Solomon in 1 year was 660 talents of gold, beside that which chapmen and merchants brought. And all the kings of Arabia and governors of the country brought gold and silver to Solomon. And King Solomon passed all the kings of the earth in riches and wisdom. And all the kings of the earth sought the presence of Solomon to hear his wisdom that God had put in his heart. And they brought every man his present, vessels of silver and vessels of gold, and raiment, harness and spices, horses and mules, a rate year by year. Okay, so narinig ng buong sanlibutan yung glory o katanyagan ni Solomon at ganun nga yung mga hari, reyna na nakapaligid sa ibang mga nation ay pumupunta sa kanya para magbigay ng honor. At ganun din ay gusto nilang pakinggan yung karunungan na ibinigay ng Diyos kay Solomon. Actually, nung pagkatapos na pumalit si Solomon sa trono ni David, hindi nanghingi si Solomon ng kayamanan sa Diyos. Bagkus ang hiningi ni Solomon ay karunungan na nanggagaling sa Diyos or wisdom na tinatawag. Okay? So, ang nangyari, hindi lang karunungan yung binigay ng Diyos kay Solomon, but binigyan pa siya ng kayamanan. So, ito nga, yung mga kayamanan ng iba-ibang mga nation, ng mga Gentile nation, ay dinadala kay Haring Solomon. Okay? So maraming panahon na sa pagre-reign ni Solomon ay nag-serve siya sa Diyos faithfully. However, sa latter part o taon ng pagre-reign niya bilang hari ay nagkaroon siya ng napakaraming asawa. Actually, umabot siya ng 700 yung kanyang asawa plus 300 na concubines. Umabot na 1,000. So, ganong karami ang naging asawa ni Haring Solomon. At dun sa mga naging concubines niya na ito yung mga Gentile, ay naakay si Solomon into idolatry. Okay? So pinagpatayo niya ng dambana yung mga Diyos-Diyosan ng kanyang mga asawa at sumamba rin siya dun sa mga Diyos-Diyosan na yun. At dahil dito, nagalit ang Diyos kay Haring Solomon. So dahil sa kasalanan ni Solomon, ang naging judgment ng Lord sa kanya ay hinati ng Diyos yung kanyang kaharian. Actually, hindi siya hinati nung panahon na nagre-reign si Solomon. Sabi ng Diyos, hahatiin niya ang kingdom ni Solomon pagkamatay niya. Okay? So, nahati ang kingdom niya sa dalawa. Okay? Sa
Israel, yung 10 tribes, at Judah, yung 2 tribes. Okay? So, yung sumunod na mga hari pagkatapos ni Solomon sa Israel, yung Northern Kingdom, kalaunan ay tinawag din itong Samaria. At ito ay yung mga sumunod na hari ay dinala nila, niled nila into idolatry ang Israel. Okay? Dahil dito ay pinarusahan sila ng Diyos at inalaw sila ng Diyos na ma-kick out sa sarili nilang bayan at nasakop sila ng Assyria. Okay? Makikita natin yung record nito sa 2 Kings chapter 17, 6 to 18. At ganun din, ang Judah, ang Southern Kingdom ay nalubog din into idolatry. Okay? Nasipa rin sila palabas ng kanilang bayan at nasakop naman sila ng Babylonia. Makikita natin ito sa 2 Kings chapter 24 verses 1 to 16. So ngayon ay pakinggan natin yung judgment ng Diyos sa kanila. Okay? Leviticus chapter 26, 33 to 39. And I will scatter you among the heathen, and will draw out a sword after you, and your land shall be desolate, and your cities waste. Then shall the land enjoy her Sabbaths, as long as it lieth desolate, and ye be in your enemy's land, even then shall the land rest, and enjoy her Sabbaths. As long as it lieth desolate, it shall rest, because it did not rest in your Sabbaths, when ye dwelt upon it. And upon them that are left alive of you, I will send a faintness into their hearts in the lands of their enemies, and the sound of a shaken leaf shall chase them, and they shall flee as fleeing from a sword, and they shall fall when none pursueth. And they shall fall one upon another, as it were before a sword, when none pursueth. And ye shall have no power to stand before your enemies. And ye shall perish among the heathen, and the land of your enemies shall eat you up. And they that are left of you shall pine away in their iniquity in your enemies' lands, and also in the iniquities of their fathers shall they pine away with them. Okay. So ito yung judgment o parusa ng Diyos sa kanilang patuloy na disobedience. So ito ang sinabi ng Diyos sa kanila na gagawin ng Diyos if susuway sila sa law ng Diyos. So nagbigay ng warning ang Diyos sa Israel if susuway sila sa law. Sabi niya sa Leviticus 26:33 to 39, I will scatter you among the heathen. So ikakalat sila sa mga bansa ng mga hintil, and will draw a sword out after you. So ibig sabihin, hindi magiging mapayapa yung sword is kumbaga pumipicture ito ng battle, ng gera, di ba? So hindi magiging mapayapa ang buhay ng Jerusalem. And sabi pa, karugtong nun, your land shall be desolate, magiging tigang. So, nung time na si Solomon ay nagtatapat sa Diyos, sumasamba sa Diyos, makikita natin na pinagpala siya ng Diyos nung siya ay sumusunod sa law ng Diyos. At makikita rin natin na yung ibang mga bansa ay o hari ng mga bansa at reyna ay nagbibigay ng honor. Diba? The time na naghahari, nagrurule si King Solomon, walang gera. Mapayapa ang buhay ng Israel. But yun nga, sabi ng Diyos, kung sila ay susuway, ay wawatak-watakin sila at magiging masalimuot yung buhay ng Israel. So ang bayan ng Israel, yun nga, na scattered among the Gentiles. So, na-kick out sila sa sariling land nila na ibinigay sa kanila ng Diyos. So, naging
napariwara yung buhay ng Israel. Okay? So, yun yung pangyayari kung paano na nagkawatak-watak ang Israel. So, ngayon, to end our session, ganun din, kung may mga questions kayo, mga comments, and na gusto nyong alakayin natin, ay i-leave nyo lang po sa ating comment section para po mapag-aralan natin at ma-discuss natin sa future mga lessons natin. Okay? Maraming salamat. God bless.